Hi! Hey guys, it's me, it's Loren, and welcome back to my channel! So, bagong adlaw, bagong video! So guys, ang atong video karon is... So, ang last reaction video na to is ang Treasure new boy group sa YG Entertainment. So, ang atong reaction video karon is about sa P-pop boy group nga bagulang ni debut. So, nakita ni nako siya sa Facebook. Familiar man ng face kani siya. Feature na siya sa KMGS. So guys, ang atong tan-awon karon is ilang first music video. So guys, ang name sa grupo is 1st.One. Then, ang title sa ilang song is You Are The One music video. So, mao ni atong i-reaction video time. Tanaw na to. Na si Cassie. 1st.One Entertainment. Sure, nasa yung subtitle. Come on, wait, murag naka familiar ko sa ilang first concept sa unang BTS. Murag na differentiate na ko kay inanisad ka powerful ang mga music video sa BTS sa una katong bulletproof nila, inanisad nga style. Wala pa ko kailan nila individually. Pero ang akong giatngan is katong si Jason. Kani. Maura niya ako nailhan sa ilang grupo si Jason Lee. Like, nag-expect ko nga, I mean, nindot man nilang concept, like, powerful, dark, ana. Pero, para nako wala tay bash-basha. So, para nako is, dili siya catchy. Pero, okay naman nilang song. Nice. Nice sad ang message. Mo to si Jason Lee. Pila din sila kabuo. Marag ni sila. Ay, marag 7. Ay, kani ba si Jason Lee? Siyara ko na ilahin din taon. Tungod sa KMGS. Dara, mani si Jason Lee. Kani si Jason Lee, mo ni ang nag-viral sa Facebook nga ni sikat na. I thought nga K-pop siya. So mo tong gipakita na ko siya sa K-pop nga grupo. And then P-pop pala siya. Naday siya diri sa Pilipinas. I thought na siya sa Korea. Gwapo biya siya. Para na ko, gwapo man si Jason Lee kay Korean man siya, nindot na siya mga features sa face like K-pop na K-pop jud siya ba. Sure ko siya ang visual diri. Feel na ko.
Kani galing hubo-hubo. Like, si Jimin man ako na-remember ani, pero wala nila nakatcha kung kuan ba ang interest na kuan nila na dakop ana. Nag-expect ko nga wala nila na meet ana. Pero nice man sa dilang song kay sa bagay kaka-debut pa lang nila, so mo improve pa sila anam-anam. So guys, naputol ta kadyot no. Dijud ta kadyot ng very light. Continue pa guys. Basta't sumama ka. Ay, mo na ayurdo. Mo ni sila dara. Mo ni akong nailhan dara si Jason. Ay, unom de ay sila sakto ra ko unom. So, guys, at home na akong tanaw ang music video. Para na ako is okay raman siya. Wala lang jud na kuha ang akong attention. Para na ako is nindot siya, pero sa ako nga standard kay sige na makog K-pop soon mo improve man sila, so first music video pa lang ni nila, support lang jud ta sa atong music dire nga na-influence sila K-pop kay sa makeup, sa concept. So guys, that's it for today's video. So guys, if you like this video, please give us a thumbs up and click the subscribe button and notification bell para ma-updated ka sa every videos nga among i-upload. That's it for today. See you in our next vlog. Bye-bye kasi. Bye-bye.